Yo guys, andito kami. Turuan namin kayong mag-atop. Atop po, atop. Kasi maliligo kami. Oh. Tingnan yung dagat. Ang ganda. Ang init. Bita pa nga pala. Itong inaam ko sa'yo, bita ba? Pinin mong tok na pala. Ano masasabi mo? Ang masasabi ko napakainit. Pero masarap ako. Anong ginagawa mo? Buknoy. Mahirap pero masarap. Ito, nagmumuntar ng luna. Anong pakiramdam mo pare? Mahirap ba? Anong ginagawa mo, Michael? Ito. Sari mo. Naghanap nung Anong hinahanap mo dyan? forever. Tangina mo naman, walang yan. Wala dito. Saan ka naman tatay? Tapos dyan. Tumahay ka na. Hanap na. So guys, nandito tayo sa Dumpaw Beach. At ako yung host dito. Tingnan natin kung anong gagawin nila. So tingnan nyo guys. Doon sila. Tingnan nyo. Samburunot, tingnan nyo. Mangunguha muna siya ng makakain namin kasi yung Walang laman ng utak. wala nang laman ng utak niya. Kanina pa. Punta na tayo sa pinangyarihan ng usok. Ito palang motor natin. Ano boy? Malamig. Dito guys. Malamig. Malamig daw. Hawakan natin man. Yung pala yung Ba't totong tamad dyan? paglalayag kami papuntang Amerika. Ito pala yung kapitan namin. Kapitan namin ito. Ayan, puro lang. Ito yung kapitan namin. Kapitan. At yung mga crew ng barko namin. Hindi namin alam kung anong pangalan ng crew ng aming barko. Paginawa ka, natanungan eh. Naunat kasi pag inuunat. Pinapasuhan siya ng komedyante namin. Si komedyante. Kasi pag inuunat. Doon si Akpao. Tatay yan mamaya. Mamaya magdadala sila dito ng chicks. Dito yan na. Anong gagawin mo dyan? Ito pala tapos yung pagtatrapal natin at sigurado mainit na ito mamaya. Tingnan mo, mapagod na sila. Kami hindi pa. Ito na lang karaan. Daddy. Ito na lang adaan. Hindi nitaw. Hirap pala maging Ito yung pogi sa amin kaso pangit pangit naman pangit magtrapal. Ito kagabi ang layo ng yung kasama niya iba, hindi kami. Saan ka nagpunta? May nagpunta sa iba. Pagkat wala siya. Bakit ang papangit dito ng trinapalan nyo Bakit ganyan? Wala na bang Dapat yan eh. Si Baby Angel nga pala. Nasaan ka na? hindi Hanap kita kagabi. si Joy yung Joy! kasama? Baby Angel! Alam mo, Joy! Miss na kita, Joy! Joy! Nananawagan ako, Joy! Kung nasaan ka man, Joy! Oh, Makali! Miss na kita! Si- Joy! Joy! Ito na kaya yung layag, naglalayag na sila. Inches? Hindi mo na la. Ano na ito gani mo? Tignan mo itong gagong ito. Tapos na ang aming trapal. Pero matay-tay lang, nakatama
may gilintae. Guys, ang taas niya. Ang hirap niya abutin. Pero dahil masarap siya, kakayanin ko to. Tulog ka ng maaga para bukas. Siyan yan, Commander. Commander. Hindi nga, hindi ka manatod. Sakto na ini. Tani, musta ang panahon ngayon mang tani? Bakit ang init? Uy. Oh. Walupad na kami. Istira na. Hindi ba rin dito, Tor? Ayaw! Higop sila. Eh, pagkadaan. Pasyon yan to, pasyon. Dito pa may silda. Eh, ni Michael. Ayaw na, oo. Wala siyang bakod. Si, dito. Hindi na ba dito, dito. Butang tidi. Putlin mo, putlin. Ano, inabutin? Sasabihin ko sa'yo eh. Tukapin, larumin, butangin. Higutin. Kala ko ng bato para. Higutin. Kuleret good kaayo ni kuleret. Ngayon, Oh, ngilngig kaayo. Gagabot na good. Pipix ko no. Ang lalakit na ba to? Tere, tuturat niyo yung kuwan. Kangilngig kaayo. Kaya ukap brad. Bay, ukap na, bay. Wala dito bay. Bay, malungkot man kayo mo bay. Mr. Right ka ba? Bay, upat lang kayo ng imong mata. Naman na, naano kagabi bay? Nang Noon sa kaman bay. kung mata kagibay na, kakitag chicks. Kanya, Kanya may bukol. kanya mulabas man daw ang mata. Munya ng akong mata na. Oh, on dili sa kadagmi itong gug istorya kanang imong mata may gawas Istorya, na sulti kay ba? Istorya. sulti. Ang isulti, anong istorya? Istorya ang isulti. Sa madaling salita kanang imong mata gyud. Muna mo gawas na kay imong kamanyakis kung imong kalo ka ng imong Hindi, na. Pag gwapo ba? Muana niya. wana. Oh, wana. Muana na akong mata ba? Pero kanang imong ikog dili gid mo ana. Kung akong ikog mo hilok ba mo? Ano na ako? Boulders ba? Kita ka nang among usawan. Kanang among Iya motor, dadad ako nung adto, tiya motor. Uy, kumain ka na ba? Tosok ko na mo. Bilang ito, hindi na. Pero magkano? Oo, hinayin niyo tatlayag kaysa tagpukan ng barko. Let's go! Bakit ito na pa yung layag, naglalayag na sila. Inches. Hindi mo na la. Ano na ito ganito? Balog, balog, balog.